Pre. Pre ba dyan? Bistado mo sinakainuman to sa banggi. Pre. Si Simon. Ay, ano ka naman? Sinakainuman to sa banggi. Sa banggi or si mga nakaagi pa? Si kan sa banggi. O ta ano? Buray niya niya. Nagpuli ka kay Tulus Amay. Ay takunda eh. Saprang ka manggaro, saprang! Tuluman lang baga kita duman. Ako, tapos itong sarong maputing babae na magayon-gayon. Tapos ika. Oh, ay tayo na nga na yan. Di ba nagpuli kang amay? O tapos, di ba burat-burat na to? Nakastang ko bagamin. Entero. Labo-labo! Ang bugman. Ayun sabi na, para mo tong kababatagan duman. Alin man? Ay, itong duman itong harani. Eh, yung gayo ka. Nagbuli ka kaya tulos ng amay. Ay, takunda eh. Tiro ka man garo labo-labo ka man garo palpag. Grabe. Dakulaan ni Mino. Sabi ko luluwi na pati. Siraman talaga. Darami. Nagpuli ka kay Tulus Amay. Kanda eh. Heaven knows. Nasa heaven knows ka. Kinastan mo to. May tulo baga to. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they